Paano nga ba mag-transfer ng pera gamit ang Connect to Card to Maya application? Tara panoorin ang video hanggang dulo. At sure mag-iwan ka ng subscribe para lagi kang updated sa bawat videos natin. Click mo na rin ang bell icon para mas updated ka sa bawat videos natin. Maraming salamat mga kanubi! Ilagay mo dyan yung account number mo at cellphone number mo naman ibaba. At sa account name ng Maya application mo, pangalan mo sa Maya application mo, ikaw na bahala kung magkano ilalagay mo pera. Kapag okay na, then next mo lang pagkatapos mag-submit matic na papasok sa account mo sa Maya application mo. Ito na mga kanubi, nagpasok na sa Maya application ko. Kung nagustuhan mo itong video natin, baka naman pwede like, share, and subscribe para lagi kang updated sa bawat videos natin. Maraming salamat mga kanubi.